Paano nga ba nagawa ng Blacklist International ang perfect game sa laban nila against Onyx sa finals ng MPLPH? Sa video na to pag-usapan natin lahat ng maliliit na detalye na nangyari sa laban na yon. Okay, let's go! Wala sa kanila. Tinakbuhan lang sila. I think this Oh, is Hachi! it. We can say it. Zaman Uy, boy pa rin! Force. Nandito si Tarsky with Ionic Place pero ayun Oh na my naman. God! Literal na combo. Simulan muna natin sa drafting. Sa buong series na to, same lang yung naging ban ng Blacklist, Ling, Haya at saka si Lina. At pagdating naman sa Onyx, hindi talaga nila binibigay yung Estes at dahil nahirapan sila sa Aldous at Eve sa game 1 at 2, kaya binan na rin nila yon. Priority pick talaga ng Blacklist is yung Pakito at priority naman ng Onyx is either Pakito o kaya naman Nathan. Kinuha na rin nila yung Rafaela na isa pang magandang kasama ng Nathan. At dahil nga open pa yung Matilda at Chu na priority pick din ng Blacklist kaya kinuha na rin nila yon. Pagdating naman sa Onyx, hindi ko in-expect na kukuha agad sila ng Uranus. Dahil nga pakito na ang XP lane ng Blacklist kaya expected ko ika-counterpick nila yon ng either Tamus o kaya Esme. Isa pang naisip ko sa pick na to is pakagawin nilang Jungle Uranus. Dahil nga aggressive yung tank at support ng Blacklist kaya maganda kung makunat yung jungler. Pagtapos naman na second phase ng banning, dahil pinantapat ng Blacklist yung Lunox sa Nathan nung game 3, kaya imbis na iban yung Lunox, kinuha na lang yun ng Onyx. At pagdating naman sa Blacklist, dahil napaka-successful ng Bane pick nila ng Game 3, kaya yun pa rin yung ginamit nila sa Game 4. At dahil kinuha ng Onyx yung Lunox na ipantatapat nila sa Nathan, kaya maganda pa rin yung Harit pick para itapat sa Nathan. Ang hindi ko lang nagustuhan is yung last pick Benedetta ng Onyx. Dahil masyado nang malikot yung heroes ng Blacklist, kaya may hirapan na si Benedetta na patamain yung skills niya, lalo na't wala naman silang tank na kayang mag-set. Ngayon, punta naman tayo sa laning. Maganda yung adjustment na ginawa ng Onyx na imbis na ilagay sa mid lane yung Lunox, nilagay nila yun sa gold lane dahil mas malaki yung chance na lumamang siya sa Harit. Ang problema nga lang, mas maganda yung adjustment na ginawa ng Blacklist. Nilagay nila sa XP lane yung Harit para hindi siya mahirapan sa Lunox. At dahil nga kayang-kaya mag-dominate ng Pakito sa lane, kaya isa rin si Pakito sa kayang magpahirap sa Lunox. Sa early game, halos pareho lang ang naging rotation ng bawat team. Pero mas lalamon ng konti ang Onyx dahil makukuha nila yung Lito. Tapos dalawang hero sa team nila ang merong support emblem na Avarice. Isa pang nabago sa emblem is yung emblem ni Venus. Kadalasan kahit na post for Matilda yung ginagamit niya, naka-support emblem pa rin siya. Pero sa laro na to, naka-mage emblem na siya na merong Impure Rage, kaya ibig sabihin mas malaki na yung kaya niyang i-deal na damage lalo na sa early game. Ang unang malaking teamfight na mangyayari is yung unang turtle. Pero bago mag-up yon, kung mapapansin nyo sa minimap, nahihirapan yung Lunox sa bottom lane katapat yung Pakito. Yun yung dahilan kung bakit tumulong na yung Rafaela para makasurvive yung Lunox sa lane. Ang problema nga lang, kapag umalis na yung Rafaela at nag-level 4 na yung Pakito, makikita nyo dito kung anong mangyayari. OMV na pumasok basta-basta magkakaroon siya ng doubts if Wise. ever kung sino bang kanyang tatarget. Aray, sakit. Deadly catch pero hindi tumama yung shark bite. Buti na lang Kamo masyado mabilis. Si Bimo, but Wise, kamuntikan. Kasi same eh. Yung Cho lang yung nag-iba dito sa side ng Blacklist. Kasi kung isipin mo yung Cho at Grak, parehas kayang mag-vision, Yes. parehas kayang Mabante. umabante, may anti-CC. Yup. And I think this time, in-expect na to ng Onyx na okay, magsusubok sila ng same strat. Try nating counterin in a way with this Rafaela, tapos meron pa silang Benedetta. Yes, for the Rafaela pick dito ng Onyx, actually, ang isa din sa kinagandahan, yung positioning ni Bimo, hindi talaga siya nagpo-front. Yep. More on na support talaga siya kasi usually, pag Blacklist ang gagamit ng Rafaela, automatic si Venus ang umaangat Yun pang Vision. Pero ngayon, Yun Okay. lang. So lamang ang Pakito ni Edward against the Lunox. Napatay ng Pakito yung Lunox sa bottom lane. Maliban doon kung napansin nyo, hindi pinipilit ng Blacklist kunin yung turtle agad. Isa sa dahilan nun kasi gusto nila si Pakito umabot sa pagkuha nila ng turtle. Para kung sakaling magkakaroon ng team fight, lalamang agad sila. At dahil nga nakapag-cut na yung Pakito sa bottom lane, kaya pwede na nilang simulan yung turtle. Sa turtle, Blacklist mo na sa kanila advantage. oh, Here we go. mahirap mag-retake dito actually sa side ng Onyx. Oh! Oh, pero may deadly catch. Na-cancel yung tatlong engagement dito ng Onyx because of Wise at sumabog ang mukha ni Dlarsky.
Zaman Force Deadly Catch combo. Blacklist International may kasama pang turtle buff. Blacklist International, sinagad nila dito or minaximize nila na si Oheb yung nasa may turtle side. Ang sakit ni Edward. Walang mana si Baloy. Oh my, sakit. Oh! 3-on-5 yung naging laban sa Turtle kasi hindi rin sumama yung Nathan sa pagkuha ng Turtle. Nakakuha na sila ng 2 kill sa Turtle pa lang tapos nadamay pa yung Nathan sa mid lane. Maliban doon, inabutan pa rin ng Pakito yung next wave niya sa bottom lane. At dahil nga malakas sa early game yung heroes ng Blacklist, kaya dito lang magsisimula yung aggressive rotation nila. Hanggat maaari, kukunin nila yung mga jungle creeps ng Onyx para mabawasan yung farm ng Benedetta. At dahil nga aggressive yung rotation nila, ibig sabihin din mas mabilis sila at mas mauuna sila sa mga malalaking objective gaya ng turtle at pagbasag ng mga tower. Pagdating naman sa Onyx, dahil nga lamang ang Blacklist, kaya plano naman nilang umiwas sa teamfight at makipag-trade na lang ng objectives. Hanggat maaari, sa opposite ng malaking objective yung kukunin ng Onyx. At dahil nga nasa top side yung next na turtle, kaya magpo-focus yung Onyx sa bottom lane. Ang hindi lang nila in-expect, hindi pala sasama yung Matilda at Chu kung saan kukuha ng objective yung Bane. Ang priority ng Matilda at Chu, puntahan kung saan nagro-rotate yung Benedetta. Ni Oh, Bino wala na from kanina. Edward. And ngayon may nakapa si Haji. Oh my, from out of nowhere. And nandito pa na nakakatakot. Tignan mo yung lakad ni Wise. Lakad gangster yan eh. Nakataas yung chest. yung nakataas yung chest tapos Oheb. Oh my God! nakataas yung chest tapos umaangat-angat yung parehas na kamay. Ayan o, lakad gangster yan eh. Nagkaroon ng outplay kanina sa bottom lane, napatay ng Pakito yung Lunox, ngayon naman napatay ng Harit yung Uranus sa top lane. Kaya ibig sabihin, lahat ng lane ng Blacklist panalo agad sa early game pa lang. Maliban doon, kung mapapansin nyo sa minimap, dahil nga nagpo-push sa top lane ng Blacklist, ang ginagawa ng Onyx para makabawi, kukuha sila ng objective sa kabilang side ng map. Kukunin sana ng Benedetta yung red buff ng Bane, ang problema nga lang, binabantayan nyo ng Matilda kaya hindi pa niya nakuha. Nabasag na ng Blacklist yung first tower sa top lane at dahil open na rin yung turtle, kaya nakuha rin nila yon. Isa pang mapapansin nyo, dahil kayang-kaya ng isolo kill ng Bane yung turtle, kaya hindi na nila tinutulungan at nagbibigay na lang sila ng pressure sa ibang lane. Madalas ginagawa yan kapag hindi na magko-contest yung kalaban. At dahil nga basag na yung first tower sa top lane, ang sunod na objective na kukunin ng Blacklist is yung first tower sa bottom lane. At dahil nga umiiwas yung Onyx, kaya sa top lane naman sila magpo-focus. Pero ganun pa rin ang plano ng Blacklist, susundan pa rin nila kung saan nagro-rotate yung Benedetta para hindi sila makakapag-trade ng objective. Explain ka, so pwede kang online agad kahit paano, pwede kang Right. pumalag-palag agad. And also, ang taas din ng ginagawang vision control ni na Haji. Oh! Isa pa! Speaking Isa of pa! vision, grabe si Haji dito. Actually, lahat ng mga sipa ni Haji ngayon sa laban natin na-execute agad ng Blacklist International. Well calculated, yun yung sinasabi natin ngayon kanina pa. Iba talaga kapag ka pinagsama dito yung heroes ni Edward and even Haji, Pakito and Descho. Nag-iba bigla yung ihip ng hangin para sa side ng Onyx. At Objective-wise. Objective-wise talaga. Oh my, this is pure dominance. 6-minute mark na ng game at dahil malaki na ang lamang ng Blacklist, kailangan naman nilang i-pressure yung jungle ng Onyx. Para mas madali nilang makuha yung second tower, kailangan nila i-pressure yung mga buff sa side na yon. At dahil plano ng Blacklist basagin yung second tower sa bottom lane, kaya kung mapapansin nyo, ipipressure din ni Wise pati yung blue buff. Si Baloyski, pinaka-core, pinaka-carry ng side ng Black ng Onyx Philippines. Even playing as a support, parang siya yung magiging damage dealer sa late game. And that will come a long time pa. Yung problema Grabe. ng isang mid lane Nathan yan, since hindi na sila nagpo-pull your support emblem, is mabilis maubusan ng mana. So yun ang problema ni Baloyski ngayon. Sabi ng Blacklist International, anong stats? Wala na kami pakialam sa stats. Nasa amin pa rin ang laron to. Objective-wise once again. Grabe. Another Diba? one. Dahil sa walang pumipigil kay Bane na bumasag at kumuha ng mga objective, kaya tuloy-tuloy nilang kinukuha yon. Pagtapos ng second tower sa bottom lane, buff, turtle, tapos itutuloy na nila yung iba pang tower kasi hindi na pipigilan yung Bane. Nga makakonak kilo, makalahati yung buhay dito ng mga players ng Onyx. Na kung ikaw yung Onyx, ang gusto mong gawin is makadepensa, kaso mahirap kasi kahit si Dilarsky dito nanlalambot na. Kayang patumbahin eh. Oh my, BOD, War Axe. Ang bilis at ang sakit ng damage ngayon.
ng Bane and even Oheb with the 2-0-1. How can Onyx come back? Kailangan nilang mag-bank on dun sa kanilang Nathan for sure. But that will be coming from long time. Taste pogi na lang kaya gawin ng Onyx Philippines. Tulong pa. Mukhang hindi yata bayaan. Oh my, lilikuran pa nila si Dlarsky. Boom, boom. Natutunaw agad yung buhay ni Dlarsky ngayon. At yung mga patubig na naman ni Mr. James. Grabe. Mr. James. Sinagasaan eh. Sinagasaan, man. 10-0 blacklist. Yung shark attack ginamit para hindi makadaan dito yung mga players ng Onyx. Oh, Baloy. Kita siya. Oh my Baka God. TV ba? At hindi na siya hindi. makakawala. Oh my G, blacklist. Unti-unti nang naaamoy. Ibang klase. Itong si Wise para talaga siyang totoong pating. Oo, Nakapa- Pag nakaamoy siya ng Dugo. dugo, Dire-diretso. dire-diretso. Wow, Wise, 2-0-2. And again, kung titignan natin ngayon yung mapa ng Onyx, halos lahat na nasira nilang Torre dahil yun kay Wise. Gumagawa ng play yung blacklist habang si Wise kinukuha lang yung pwede kuhanin. Pagkakuha niya na sa top lane ngayon, dediretso siya sa jungle area niya. Sabi niya, ngangat-ngatin ko naman, pwede ko ngat-ngatin later. Iba. Iba. 2-0-6 din si Edward. 3-0-4 on Venus. Lahat may ambag Oo. sa side ng blacklist. 11-0 total by the way sa Blacklist International. And how do you deal now if you're Onyx Philippines? Ito yung literal, ay pinang-zone yung shark. Yung ano, yung shark family pinang-zone. And kayo nag-triple knock-up na gagawin si Edward sa laban na to. Nagkatabi-tabi Oh ako my ni God. pero naku po, kailangan nyo ata maghiwalay. Double knock-up on Haji. Double Oh kill my din God. para dito sa Arit ni Oheb. Pumupunit na yung cannon ni Wise. Kita mo yun, parang kahit sino biglang nauubos. And literally, Blacklist International destroying Onyx Philippines. Parang 100 HP na lang natira doon kanina sa player ng Onyx and Blacklist International. Lahat Sakit. ng pwedeng ibitaw, napakasakit na ngayon Oh against my! Onyx. Love set pa ito! 0 kills Oh my for God. Onyx right now! Napaka-imposible! Paano mo huli ng pating? Kukuha pa sila ng Lord ngayon ha, and hindi na sila titigil sa hindi na sila maghiwa-hiwalay. For na sure, talaga. ube time na talaga. 14-0. I don't think na kakayanin to ng Onyx Philippines unless may miracle play na mangyayari. Pero kailangan pa nila ng sobrang daming items. Super kailangan talaga ng items kasi nakikita natin ngayon si Dlarsky, sinasabi natin na siya yung magpo-front for Onyx. Pero ngayon, isang pitik lang kahit yung kanon dito ng Bane, nangangalahati agad yung mga players or buhay ng mga players ng Onyx. Ito yung mga kailangan mong iwasan, yung makakasalubong ka basta-basta. Pero nakatago yung Onyx, by the Oh way, my. pwede mag-set up ng play. Kailangan ng Onyx ng damage pero medyo bitin. This is Venus na nakakawala sa kanila. Tinakbuhan lang sila. I think this Oh, is Haji! it. We can say it. Zaman Uy, boy pa Force. rin. Nandito si Dlarsky with Ionic Place pero ayun Oh na my naman. God. Literal na Hindi pa rin talaga. gumuguhit. Oh my God. 16-0, wala pa rin, di pa rin napatay. Gumuguhit ang damage output ng Blacklist International. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.